Baliktad ka. Thank you Lord. Thank you po. Kahit hawak-hawak natin yung isang dalag, buti lang umangat siya uli kahit na dumaan yung traktoran dala pa. Thank you. Okay mga kadiskarte, good morning po. New day, new vlog na naman po tayo mga kadiskarte. So ayan, pakikipagsapara naman sa ating payanisay mga kadiskarte. At ayan, kasalukuyan po pumapasok yung mga tubig galing pong ilog. So ito po ito nakaraan, ayan, medyo tumaas na. Ayan, pupunta na puro sa mga pamarilan natin. So may mga tubig na po yung ating mga pamarilan. So ayan, at mayroon po tayong nabasa palang comment doon po sa ating pinamarilan. So concerned citizen lang po siguro siya. At yung pinamarilan po natin na Embornal. So hindi naman po marumi yung isda ron. Pasensya na po kasi hindi ko po nabanggit sa inyo. Malayo po ito sa Kabihas na. Ayan po. Kung napapansin nyo po yan, puro po bukid yan, nakapaikot hanggang doon. Yan. Wala po kayo makikitang bahayan dyan. Ang makikita nyo rin po mga tao dito is ayan, mga nagtatanim. Yan, yung mga yan. Tapos yun, nag-iitik. At wala po kayo makikita dyan na bahayan. Napakalayo po ng bahayan dito. Halos milya-milya po ang layo. Bago po kayo makakarating doon sa mga bahayan. Kaya yung isda po rito na malinis po at wala po kayong makukuhang basura. Kung mayroon po kayo makitang basura man dito, yung mga yan lang po, yung mga pinagkainan lang po ng mga nagbubukid, mga plastic. Pero hindi po tayo dito mukha na sa comment natin is makakuha tayo ng sakit galing sa isda, dahil kung ano po yung kinakain nila is makakontaminate yung kanyang katawan, sabi nga nang nag-comment sa atin. Pero wag po kayo mag-alala, safe na safe po dito yung isda. At malayo po tayo sa mga basura. Ano ba yun? Igat? Ahas. Ahas pala yun. Ayun o, bilis. Bilis ahas po. Malit na ahas. Alam po ano. So may nakikita tayo dito mga dalag na umaangat-angat. Baka sakali madali po natin. At ayan, yung Embornal din po yan, yung dinadaan ng tubig na yan. Ayan. So yung Embornal na yan, kamukha din po na sa ating pinamaralan doon. Mas malayo pa po yun, yung pinamaralan po natin na yun, Embornal at yung pinagkapaan natin ng isda. Yung Embornal po na yun, papunta po yun doon sa dulo. Mas lalo pong walang bahay doon sa dulo-dulo na yun. Ang nakakonekta po doon sa Embornal na yun na pinangapaan natin is ilog po. Wala po kayong madadaanan na bahayan yun bago dumating doon sa yung mismong natatanaw po niyo may sagingan. Yung po mismong ang ilog na papunta po doon sa Embornal natin pinamamaralan. Kaya wala po talagang kabahay-bahay at saka safe na safe po yung kainin yung isda. Kaya yan lang po yung masasabi ko. At salamat po pala doon sa taong nag-concern sa atin kanya. Pero wag po kayo mag-alala sir. At okay lang po yun. At naintindihan ko po kayo. Pero mare-recommend ko po na safe po yung isdang kinakain natin. Kasi hindi po natin kakainin kung marumi po yan. Dahil alam po natin yung pinsala dulot sa ating katawan yan. So ayan po. At simulan natin. Yung mga dalag-dalag po tayo nakikita. Maliit nga lang. Marami. Kaya lang sobrang cute. Harap-harap na tayo ng mga puputakan natin habang
kasalukuyang umaangat yung tubig. Baka sakaling pagpalain tayo, pero sana pagpalain tayo. So yan, at tara po at umpisahan natin pati yung paniniksay. Mampol na tayo sa mga nakikita natin kung gaano nga kalaki ba? Kabusa lang po ng mais. Ayun nga talaga oh. Pero may mas malaki pa po dito kaya yun dun, hindi natin naputukan. Mailap masyado. Kabusal mais po oh. Wala eh. Bagong pasok pala kasi tubig kaya wala pang malaki na sumuba. Halos maubos kasi isda eh. Pero kung meron pong malaki natira dyan, meron yan, kaya lang madalang lang po eh. Hindi naman pwede tayo. May ilap din kahit ganyan po kaliit lang eh, mailap. Hindi natin po basta-basta mapuputukan. Ano po ito, kumpesa. Kung kumakapal po, pwede tayo tumira ng ganito. Sayang na pagkalaki po ng lumutang, nawala. Sana muli magpakita. Kung may dadaan pa. Traktor. Ang traktor. Balik. Baliktad ka. Thank you Lord. Thank you po. Kahit hawak-hawak natin yung isang dalag, buti na umangat siya uli kahit nadama yung traktoran dala pa. Thank you. Pwede na siya. Mas malaki na siya doon sa inaakala natin. Swerte pa. Oh, diba? Batok. Okay, kasi laki na po ng ating kudkiran. Natakpan po ating kudkiran. Hindi na po kasya sa loob. Swerte pa. Swerte, batok agad oh. Silang nakapagtago tayo. Bungo agad siya. Dalawa. Thank you. Okay, blessing pa rin tayo kahit now. Ganyan lang sana kalalaki, ayos na. Makita natin malaki to. Sana magpakita uli. Wala. Oh, sarap na sana putukan kaso di po natin na iyon yung camera agad kaya iyon ko muna yung camera. Okay, salamat po. Buti lang nagpakita pa. Huwag ko makakawala ah. Good size po ulit ito. Uy, lakas. Mas malaki po ito dun sa nauna. Sa pangalawa.
Thank you po. Yun o. Uy, salamat. May blessing pala dito. Andito lang pala, naglayo-layo. Lumayo pa ako ng mga ganun. Uy, mangilo oh. Thank you Lord. Mangilo po oh. Andito lang pala yung isda sa tabing motor natin. Lumayo pa tayo. Yan. Laki po, ayos. 1 kilo to. Yan, dito lang tayo tatayo. Dito lang pala. Yan, thank you. Oh, laki po. Maliit po yung ating kidkiran oh. Uy, laki oh. Ang liit ang aking kidkiran oh. Gabuntot lang yung ating kidkiran. Ang liit. Thank you. 1 kilo po ito. Yan po. Yan. Kunin natin iniwan ko yung bag ko eh. Kasi lang naman yun ating ano. Oh, diba? Lapit lang. Ayun, dito tayo mag-aabang-abang yung mga pumapasok dyan. Siguraduhin natin yan. Ako, kailap mo ah. Ito lang, may blessing dito pala. Andito lang pala ang blessing. Tumingin pa tayo sa iba. Sira na yung ating ano, hiniram kasi ito ni parang Darwin. Nanliit ang aking kidkiran. Andito lang pala siya. Tatlo na agad tayo. Manda lang tayo. Maya lang yan, meron na uli yan. Nag-aangatan po yung mga putik sa lalim. Yung yun o, meron na. Diba? Sabi ko siya meron uli. Yan lang, sure ball lang bawat tira natin. Oh, diba? Katatayo lang natin, meron na uli. Thank you po. Uhuy! Na-checkpohan natin yung mga dalag. Nandito lang pala. Napakalapit lang pala ng blessing eh. Lumayo-layo pa tayo. Ito na, balik ulit tayo dito. Okay. Blessing uli. Wala, meron uli. Tuloy-tuloy po ang ating blessing. Biglaan lang po. Naku, napatid. Sayang oh. Patay po yung dalag. Bibiling-biling. Ko sayang oh. Di ko po na ayos yung sumabit siguro. Pero patay po yung dalag. Yung bibiling-biling po dyan. Oh, lagot. Sayang tuloy. Good size na po mo eh. Sayang tuloy atin si tsaka yung isda. Oh, sayang ka, sayang ka. Halos kasi laki na po nung huli natin na baril ng mangilo.
Or kalahati pa lang gano'n. Saan dyan po oh. Bibiling-biling siya. Kaya dito po kayo? Hindi, San Roque ko. San Roque. Shoutout pala kay sir. Pangalan niyo po? Saldi. Saldi Gregorio. Ganyan, shoutout po kay Sir Saldi Gregorio. Siya po yung operator ng backhoe doon. Siya pala yung gumagawa. Narinig siya din daw pala siya. At inaabangan lang natin yung mga ano. Silver yung kinukong ko. Yung alapang lutang ng silver, ano? Malilit po. Maliliit. 3 fingers pa lang. Kaso na, halos maubos Isa may nung... tulay. Wala pa ngayon. Banda pong ano yan. Pagka nagdumalaga na yung mga malilit na yan. Oh. Nagsisiangat na. Laki nung isa kanina dun oh, sa dulo. Dalag, laki. Ganito yung ulo oh. Hindi ko lang napansin. Ay, yung nakawala doon. Walang napansin. Nakawala doon. May nakawala. Oo, laki. Hindi nabutan ng kuryente, hindi napatay. Baka madali ko man lang. Malaki yun, nasa 2 kilo daw yun, sabi nung... Malaki. Malaki na po. Nasa 2 kilo na nga. Napansin ko eh. Sayang isang dalag na yun. Kung di na putol yung ano... Ano po, mga ano yung... Janitor po iba eh. Kung di na putol, huli na sana isa. Bumubula, ikot-ikot po dyan ganon. Ilang strand ba yung kan mo? Kwan lang po ito, 8. 8 strand. Meron isa ko gamit 4 strand lang. Hindi pagka bago pa po hindi naman kayang putulin ng isda basta mga mangilo lang. Wag lang aabot ng mga 3 to 4 kilos. 5. Papatiri na yun. Papatiri na yun. Pero pagka 1 kilo hanggang 2 kilo kayang-kaya po eh. So ngayon pa lang umangat yung tubig niya. Ilang uli nakapunta nung mababaw to. Madalas ako dito. Dinero no. Apo. Yan dito may lumulutang po dito lang sa harap natin. Medyo malit lang to. Pero hindi malaki po sa unahan eh. Malaki. Sana mahuli. Sana magpahuli. Huli. Sige po. Thank you. Sumabit na. Sumabit na rugo. Dito na siya, katago. Kaya nakatago na rin tayo eh. Kasi tatago na rin isda. Nakaramdam sila eh. Tingnan ko natin yung isang laki-laki. Nakatulugan tayo. Yun o. Huhuy, ganito po yung nakawala natin. Ganito po yung kalahating kilo pala yun nakawala natin. Dito rin po yung kalaki. Ayos. Nagdagan uli yung ating blessing. Thank you Lord. Okay lang, tago tayo. Hindi natin pumamutok ayun o. Bali. At may huli na rin tayo. Tiyaga lang. Mga taga-soro naman sigurado to. May huli na ba kayo? Marami na. Meron na rin kahit pa paano eh. Dadalag lang ako eh. Walang ibang isda, dalag lang eh. Wala, kalalaki na. Ang dali yan, dito lang. Dito lang. Wala eh.
Ay, puta, puro bulig pala. Nandadalag lang ako, wala namang ibang isda. Oh, dalag lang meron eh. Dalag lang. Kanina pa nga ako ikot na ikot. Dalag lang na ang huli ko. Kahit pa paano, dito pa lang ba kayo tumingin? Karating lang namin. Hindi pa kayo tumingin sa iba? Maraming pa marila ng problema. Wala pang lutang, dalag lang ang lumulutang. Yan, ang pakaganda oh. Linis yan, hanggang doon. Pakalinis, ganda ng putukan. Sir oh. Ganda ng sukat ah. 1 kilo ah. Dollar. Ganyan lang talaga yan. Kailangan pag bumakat pa lang, banata mo na. Kaya, kasi pagka napansin ka niya, wala na. Apakaiilap. Ayoko mangat ng gusto eh. Pag napansin ka niyan, wala na. Kanina, may inaabangan ko rin kanina yan dun eh. Nabuti, na-tsempuan mo. Ako, lumundag lang oh, sayang. Nahuli. Kala ko hindi eh. Pero hindi. Malinis din. Alang-ano lang naman, hindi. Dali lang hulihin. Umanaag eh. Okay, kalahating kilo naman. Swerte pa rin eh. Okay, marami-rami na. Bubukid po ba kayo? Saan? Yung ano kanina ng bako. Natubigan. Wah, ganda na yung huli. Kasama may mga bata na yan? Hindi. Shoutout pala kay Bossing. Tiga saan ka, boss? Ha? Tiga saan ka? Sigarito lang ah. Pantay sabit. Sa Isabel ka lang? Shoutout pala. Pangalan mo, Bossing? Michael. Michael. Alisora ako. Ayan, so shoutout kay Sir Michael Alisora. Libang-libangan lang. Mahangin na naman. Kung hindi na tayo pagbibigyan. Pero di naman po tayo lugi. Ang dami na po nating huli oh. Wala pa, buhay pa lahat. Hindi na po nalalayo sa 4 na kilo huli natin. Sulit na. May mga bagong dating po, isa pa lang po yung nakakahuli. Pero pumuputok sama sila. Wala na. Mahangin na po eh. Balikan lang natin, rest baka natin to sa bukas o kaya sa isang araw. Sana bukas mayroon pa. Dito ulit tayo pepesto. Wala na, yung mahangin eh. Grabe na hangin. Kung papauwi na tayo, maaga pa. Pero okay lang po. At least 3 kilos naman po ang huli natin. Hindi po tayo lugi. Swerte pa po ba natin yung huli natin na yan. Samantalang kanina wala tayong nakikita. Kaya buti mampol tayo ng isang maliit. Yan, dito lang pala sa mga isda. So 3 kilos mahigit. Isang kilo tayo. Swerte po. Uwi tayo ng swerte. Hangin na eh. So yung mga kasabayan natin, kasi paghanapan po na spot, isa lang po nakahuli sa anla. Hangin na po, wala na po yan. Sila Kuya Glenn tsaka sila Mang Ruben, ibang pwesto po yung pinunta nila. Swerte
diskarte pa po. So ayan mga kadiskarte, di natin napansin mayroon palang dumi yung ating screen. So ayan, medyo malabo sigurado yung ating kuha ng ibang yan. So mahalaga po, maganda po ang ating naging blessing, maganda po ang ating huli. At di po tayo lugi sa araw nating paglusong na to. Maganda po ang ating blessing na tanggap. So ayan na, at uwi na tayo mga kadiskarte, at napakahangin na po, hindi na kinaya ng ating powers. wala na rin po nagpapakita. Balikan po natin to, at sigurado sa isang araw mayroon pa to mga dalag uli. At samantalay natin kung mayroon pa, wala na, wala tayong magagawa. So ayan, at nagpapasalamat tayo sa lahat po ng viewers at subscriber natin na wala po sawang sumusuporta. So mayroon na rin po pala tayong Facebook page. Ayan mga kadiskarte, Pisganerong Madiskarte ang ating page na ginawa. So paki-support na rin po ang aking page, paki-follow na rin po sa aking mga legit pong subscriber. At yung mga hindi na po interesado, wag na po, kasi kung hindi na po interesado, hindi na po, wag na po, di ba? Pag yung mga interesado lang po na sumuporta po din sa aking Facebook page, maluwag ko pong tinatanggap at pinapasalamat po sa inyo yon. So thank you po sa inyo lahat. Hanggang sa muli po ulit nating vlog mga kadiskarte. Bye bye po.